guys! Welcome sa ating video for today. So ngayon ipapakita ko naman sa inyo yung unboxing ng bago kong binili na keyboard tsaka mouse para sa aking PC. PC kasi ba't ba bumili ng bagong keyboard? Wala! Kasi yung gusto ko kasing i-customize o i-personalize yung ganun pala yun, no? Yung kapag nag-start ka mag-customize ng PC mo, parang medyo nakaka-addict nga magdagdag ng kung ano-anong stuff. So, ito kasi yung luma kong keyboard. Ito siya. So, wireless siya na maliit na keyboard. So, kung bakit gusto ko maliit lang ng mga keyboard kasi ayoko nang masyadong umuuko pa ng space sa table. Kaya, ganito yung mga keyboard size na gusto ko lang. So, ito yung luma ko. Ito, may kasama siyang maliit na mouse. Puro paint na daw. Ayan, nakita niya. So, kapag nag-craft kasi ako, tapos kailangan kong tingnan yung reference picture, tsaka hindi ko na nalilinis yung kamay ko. Kasi simultaneous ko ginagawa, nag-check sa PC, tapos mag-craft, nag-check sa PC, tapos mag-craft. Tapos yan, iwas pasma rin kasi kapag naghugas-hugas ka palagi, kapag nag-craft ka, mapapasma ka kasi gamit na gamit nga yung mga kamay mo. Gamit na gamit nga yung mga kamay mo. Tapos yan, yung first part ng video na to ay unboxing, tsaka papakita ko sa inyo yung kung ano yung binili ko na mga keyboard. So yan, play muna natin ang unboxing ng video na yan.
Ayan, so nakita niyo na kung ano yung binili ko na keyboard sa mouse. So bakit yun yung napili kong keyboard sa mouse? Bakit ka ba? Kasi yun yung parang medyo affordable na mechanical. Ayan, gusto ko rin pala matry yung mechanical keyboard. Although mechanical yung keyboard ni Miggy, yung tumutunog na parang type. Yun pa yung akong gusto. Gusto ko ng typewriter type na keyboard. May nakita kasi ako sa Lazada na mukha siyang typewriter. Tapos naalala ko nung bata ako, mahilig ako sa typewriter. Tsaka sa cash register. Kaya gusto ko i-customize yung keyboard ko para magmukha siyang old school na typewriter keyboard. Tsaka, yun. gusto ko lang i-customize yung aking keyboard. So, papakita ko na sa inyo kung ano yung ginawa ko. Kasi, di ba, binili ko nga yung keyboard na yun. So, kinostomize ko pa yung keycaps niya. Bumili ako ng retro keycaps. Yung mga bilog na keycaps na pang mukhang typewriter. Tapos, ang tawag nila doon, double shot ba yun? Something. Para medyo nagluglaw pa rin yung mga letters doon sa, sa keycap. Tapos, pinintan ko rin yung may footage ba? May footage nga ako nun. Pinintan ko rin yung yung keycaps para mag-match doon sa kulay na gusto ko. Although, wala namang specific na theme yung PC ko. Ano siya, halo-halo, purple, white, and black. So, yan na lang yung ginagawa kong kulay ng aking PC. So, tara, papakita ko sa inyo ano na itsura na. Disclaimer, hindi malinis yung desk ko. Hindi siya maayos yung mga wires niya gulo-gulo kasi, yeah, yan talaga eh. At least maayos yung specs. Pero yun, papakita ko na sa inyo ang aking bagong keyboard at ang mouse. Ang mouse pala yung keyboard is diba yung RAKK LAM-ANG. Lite lang siya, hindi yung Pro yung kinuha ko kasi naisip ko, yung Pro kasi pwede siyang wireless. Since meron pa naman ako yung wireless na white na kailangan, yun yung ginagamit ko habang nag-craft ako kasi ayoko madumihan yung bago kong keyboard. So, yun na lang yung wireless ko na keyboard. Yung isa, okay lang sa akin na wired siya. Kaya hindi yung Pro yung kinuha ko, yung Lite lang yung kinuha ko. Tapos, Gateron red yata to. Kasi, yung blue is masyadong maingay daw. So, yun. Blue yung kay Miggy ito. Yung sa akin ay red. Hindi siya masyadong maingay. Pero gusto ko nga typewriter, di ba dapat maingay yun? Pero yun. Okay na yan. So, papakita ko na sa inyo ang aking keyboard. Ayan. So, kung nakikita nyo, ito na siya. So, meron din yata akong footage kanina. Nung after ko na makabit yung mga keycaps. Tsaka, yan. Kinostomize ko na rin yung lights. So, hindi kasi nakapost sa rack kung saan nyo makukuha yung parang tawag dito. Yung software pang customize dun sa keyboard nyo. Teka, papakita ko siya mamaya, pero papakita ko muna sa inyo. Yan. So, na-customize ko kasi yung mga kulay ng lights dun sa software. Meron siyang mga pre-built-in na, na parang mga set na ng lights. Tapos tingin natin kung maaalala ko pa yung command. Ayan. Yan. So, meron siyang mga ganyan, yung mga pre-built-in na mga light show. Light show effect. Pero dahil ayoko ng mga pre-built-in na ganyan. Kaya nag-program ako, nag-set up ako ng sarili kong lights. Oh no, ayaw na bumalik. Di ko na lang kumalik. So, papakita ko sa inyo na. Try ko rin i-link pala kasi so, di ba sa ECPC, Shopee ko siya in-order. So, kailangan ko pang, tawag dito, kailangan ko pa silang kontakin para din sa software kasi hindi sila available dun sa RAKK mismo na website, which is, sa tingin ko, dapat ina-update nila yung website nila para hindi na maghahanap yung mga tao kung saan nila kukunin yung mga software para sa mga gears nila na binibenta. Di ba? So, ito siya. Yan. Kita ba? So, customize, lighting, game mode. Hindi ko pa ginagalaw tong mga to, macro game mode. Kasi hindi naman ako marunong mag-ganyan, so. Tapos dito, andito din yung ibang mga mode. Mga light modes. At ayun, kapag lanik ko yung user-defined, ibig sabihin ikaw yung nag-customize ng lights. Dito yan siya. Color. Yan. So, lalabas yung parang interface na similar dun sa keyboard mo. Tapos, click mo lang yun. Click. Tapos, isa-set up mo yung lights. Tapos, apply. Tapos, ganun lang siya kasimple set up pag gusto mo ng sariling lights. Yung downside lang netong pag sinet up mo yung lights mo ganyan. Kasi, nawawala na yung parang effect naman na kumbaga, steady lang siya nakailaw. Hindi siya katulad ng mga gantong mapakita ko sa inyo. Yan.
Yung iba kasi meron siyang mga may effect. Like breathing lights, spectrum, yan. So kapag customized lights kasi na kayo lang yung pumili ng mga lights nyo, steady lang siyang nakaganyan. So yan. Also, mali yung nakalagay dun sa manual. Yung may command yata dun kung paano i-set up yung lights. So may maling command dun, kaya kapag hindi nyo kabisado yung parang pre-built-in function na mga command, parang hindi niya siya masiset up kasi may mali yata doon na isang command. Similar dito sa may mouse nila. So ito. Yung sa Captain. Dinownload ko rin natin itong sa Captain. Check natin. Yeah. Yan. So meron din yung mouse nila. Yung RAKK Captain. Meron din sa software for customization. Like DPI, LED, parameters, macro, and stuff. So, LED lang yung pinapalitan ko dyan sa ngayon kasi hindi ko pa naman na-research yung ibang functions. So, kasi dito din, similar din dito, so may mouse nila. Yung nakalagay na manual is may maling mga command. Kaya kahit pinipindot ko siya, ayaw niya mag-purple ng time na yun. Kaya kailangan ko pang hanapin tong software na to. Yung versus yung pang customize din sa RAKK Captain na hindi na din available. So, hopefully next time sana ilagay na lang nila dun yung mga software na needed para sa gears nila. Total, it's for their gears naman. So yun. In case need nyo yung mga software, ililink ko na lang din down below. Pero yun nga, kung bumili kayo sa ECPC or sa ibang mga distributor, malamang meron silang mga copy kasi doon ko rin nakuha yung sa akin. So ayan. Ang alam ko yung available lang kasi na fine tune, ayun pala, RAKK fine tuner yung para sa mga keyboard. Yung LAM-ANG, yun lang yung parang, LAM-ANG Pro, yun yung parang medyo readily available na kasi marami na nag-post about it. Pero yung sa Lite, parang marami pang naghahanap. So, ilulink ko na lang din below. Pero yun alternate na pwede nyo gawin is kontakin nyo yung pinagbilhan nyo ng mga RAKK gears nyo and then ipro-provide nila sa inyo yung mga software link kung saan nyo pwedeng i-download yung mga software. So, yan! Ang aking customized keyboard sa medyo girly yung kanalabasan ng keyboard ko. Yung bala ko kasi is black and purple. Kasi yung available ko lang na paint marker that time is yung pink. So, ginawa ko muna siyang black and pink. Black pink! Pero dapat talaga purple siya. So, papalitan ko pa siya ng purple kapag nakabili na ako ng purple marker. Paint marker pala. Hindi lang siya basta marker, it's paint marker kasi acrylic yun. So, mas matibay. And ginagamit ko rin yun for crafting. Kaya, tada! See, hindi siya nag-chip off. Agad-agad. Tsaka bright yung colors niya. Unlike sa marker kasi, alcohol-based yun. Tsaka translucent, kaya hindi yan magiging kasing bright. Ito kasi parang medyo fluorescent-ish yung itsura. And, ayan, meron na akong typewriter keyboard. Hihi. I'm happy. Ayan, so nakita niyo na yung aking bagong keyboard and mouse. And kung paano ko siya kinostomize kasi, oo nga pala, naalala ko, binidyohan ko nga pala kung paano ko nilagay yung mga keycaps na itong aking bagong keyboard. At kung paano ko siya nagawang pink yung border. So, yun. So, kasi mahilig din ako mag-customize ng mga items, lalo na kung something personal and something na I plan to use at hindi i-resell. So, yan. So, yun yung mga parang medyo satisfying sa akin. Yung mag-customize ng mga items ko. So, yan. Kung nagustuhan nyo, oo nga pala. Ilalink ko nga pala uli yung software for RAKK LAM-ANG Lite. Yung fine tuner, tsaka yung RAKK Captain. Just in case, meron din kayo and wala pa kayo ng software na yun. Ayan. Para hopefully makatulong. Thank you sa panonood and don't forget to hit like, subscribe, and ring that bell icon kung nagustuhan nyo ang video na to. Again, hindi kami tech reviewers. Hindi kami tech channel. So, nag-share lang kami ng mga personal naming binibili na share namin sa inyo. Just in case, meron sa inyong mga may gusto din ng mga bagay na yun. So, it's more or less for sharing lang. So, hindi kami nagre-review ng mga tech. Ha?
hindi in-depth review ng mga tech. So, parang ano lang to, consumer perspective. Yeah. Hindi siya expert review. Kasi ayaw naman namin na baka feeling kasi namin ba nag-in-depth review tayo tsaka nagde-tech review tayo ng mga items. Hindi po. Mga ano to, personal items na research din namin, tapos marami kasing review. So, sinashare lang din namin yung opinion namin about doon sa product. So, yun. Again, thank you, and don't forget to hit like, subscribe, and ring that bell icon. See you sa next video. Ciao!